What's going on guys? Welcome back to my channel. Ang video ko ngayon, mag-unbox ako ng speakers. Ito yung Focal Utopia. Mapakita ko sa inyo anong nasa loob nito. At bago ang lahat guys, salamat nga pala sa aking napakaganda at napaka-sexing asawa dahil siya ang nagregalo sa akin ito. So, sinip to kanina, dumating pala kanina, pero matagal na itong inaabangan. Ano pa, before Christmas, pero ngayon, January 20 something na. So late na to, pero ngayon bubuksan ko na. At ako'y super excited na dahil almost 4 weeks ko hinaantay ito. Ngayon ko pala bubuksan to guys kasi para talagang authentic yung ating pag-unboxing. So galing pa tong Canada. Natagalan sa post office. Siguro baka nagka-problema. So anyway, nandito na siya. Ilagay lang pala sa Rockford Postgate na box. Ini dyan. Yun. Oh my god, nakita ko agad yung nakalagay na Utopia. Holy shit. Kakagalin ko muna itong box. Hindi kayo na-expect na mag-open ako ng ganitong speakers. Ganitong high quality. Oh my god. Oh wow. Look at this guys, yung packaging niya. Oh my god. Woo! So hindi ko lang kung alam una kung papakita sa inyo pero eto siya guys. Natud ko lang Ayan. Yan siya. So, pakita ko lang siguro ng ganito. Maganda. Dito guys, makikita nyo talagang protected yung yung speakers. Meron siyang foam. Oh my god. Hindi lang ako nakahawak ng ganito. Yung kotse ko kasi, yung nakalagay doon, yung focal na K2 power, yung dilaw. Yun yung mas mababa ng konti dito sa Utopia. Oh my god guys. Yun naman. Oh my god. Ibang-iba yung niya, yung feel dun sa aking K2 power. Yung K2 power ko kasi medyo luma na. Siguro mga 7 years, 8 years na yun. Yung foam niya hindi ganong ganito. Medyo malambot na. So ginagawa ko na minsan pag binubuksan ko yung panel, yung door panel, nilalagyan ko ng ng yung spray na pang rejuvenate nung mga rubber. So, kasi ito yung likod. May ilaw kasi. Ito pala makikita nyo dito, iba yung
terminal niya kaysa dun sa K2. Medyo ano to, mas higher quality. Tsaka ito ang ganda. Ang ganda nung red. So ito yung crossover niya. Ito guys, napakalaki. Hindi ko lang kung saan ito ilalagay kasi hindi na ito kakasya sa mga door panel. Siguro pagkakamitan ko nito sa ano na lang, sa ilalim ng upuan. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaki guys. Oh my god. Look at that. Look at that, guys. Yan, quality. Elite Utopia. Oh my god. Dito pwede nga kalagay dito may bi-amp siya. Yan. Pati yung adjacent niya iba na. Hindi yung katulad ng regular na switch. Ito iba na. Balik mo natin dito. Ito talaga yung pinaka sinasabing nagdadala sa focal Utopia. Itong tweeter. Makikita nyo guys, yung beryllium. Beryllium isa sa pinaka matigas at saka isa sa pinaka mahal na material. Mas mahal pa to sa gold. Tsaka yung ibang klase guys, ang bigat. Talagang solid na solid yung lalagyan. Yan yung cast. Cast siya, hindi siya yung sa regular na plastic lang. Dito, makikita nyo meron na rin positive and negative terminal. So kung ngayon nalagay ito sa kotse, masyado nang malaki to para dun sa nakalagay kong tweeter dun sa aking sa may pinto. Meron dong parang triangle doon nakalagay yung tweeter ko eh. Tapos medyo naka-angulo. Ito hindi ko lang kasi kung lalagay ngayon ito. So buksan natin yung ibang laman. Okay, guys. Hindi na ako makakapaghantay na ikabit ito. Kasi sa mga reviews talaga namang ibang klase raw tumunog. Yung K2 power lang, ibang-iba na yung tunog niya compare sa mga ibang speakers. Okay. Nakakatakot tong baka masira o matabig ko. Ito ganito pwede. So dito ngayon may grill. Tsaka ito. Hindi ko lang kung ano to eh. Mga papel lang. Kape muna. Guys, kape is life. Follow nyo pala ako doon sa isang account ko sa Instagram, yung kape is life. Ako din yun. Tsaka follow nyo pala ako sa Facebook tsaka Instagram. Hinahanap ko ano pa yung ibang nakalagay dito eh. Sa baba nakita ko may grill. Gusto kong malaman kung paano ko ikakabit itong tweeter na to.
mga screws. Papakita ko na rin pala sa inyo guys yung grill. Simple lang. Ganyan lang siya. So guys, I think yun lang ang aking boring na unboxing, pero nakita nyo naman sa ngiti ko, talagang ibang klase talaga yung quality. So sana yung naisip ko pala na bago ko tanggalin yung lumang nakalagay doon na focal na K2 power, i-compare ko muna siya dito para makita nyo side by side yung itsura nila. Tsaka nga pala guys, yung mga focal, meron sila ditong mga serial number. Yan, talagang authentic talaga siya. Talagang high quality. Tsaka ang bigat. So guys, yun ang video natin for today. Abangan nyo pala yung mga videos ko na lalabas na i-install ko to, tapos patutugtugin ko para marinig nyo yung talagang quality ng tunog. Guys, thank you, at don't forget to subscribe.